Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video guys, ay gagawa na tayo ng panibagong update dito sa aming yard. So ngayon guys, ayan, papakita ko sa inyo yung mga ilang updates sa aming mga sisiw. The last time guys, yung January breeding namin, papakita ko sa inyo yung mga sisiw kasi malalaki na sila guys. Pasensya na sa aking mukha, medyo nasasakop na natin lahat ng screen. Ayun guys, papakita ko sa inyo yung mga sisiw and at the same time guys, magpapainom na kasi ako ng mga alaga din namin. Kasi hindi ko sila always binibigyan or hindi namin sila always binibigyan ng tubig kasi nga ayun, prone din sila sa sipon kasi naka-feeds yung iba dito na dry. Tapos compare naman din dun sa mga wet feeding, mas okay sila. And if you haven't subscribed nga pala guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below pa rin guys para sa mga katanungan nyo. And don't forget to like our Facebook page guys. Ayan, pasensya na po talaga kung hindi ako nakapag-reply kung minsan kasi ayan guys, inaabot ako ng may ilang trabaho. Minsan inaantok na ako tapos hindi pa ako nakakapag-reply, so pasensya na for that. Pero ayan, without further ado guys, and papakita ko na muna sa inyo yung aming sisiw na mga January breeding dito sa aming yard kasi malalaki na sila guys. Magwa 1 month na sila. Tapos yung iba is mga 1 month by February. Ito yung mga ilan namin mga alaga guys or mga sisiw. Yung first week talaga ng January. So ito guys, ayan na yung aming mga first week ng January na breeding guys. And malalaki na talaga sila. So kung matatandaan nyo, ito ay 22 pieces. Tapos parang nahalagasan din ito sila. Pero konti lang, mga nasa 2-3 lang ata yung nalagas nito. So ayan, ganyan na sila kalalaki ngayon guys. So, ito yung mga first week ng January namin na papisa. So, marami na rin kasi ang lumilimlim. So, papakita ko rin yan sa inyo mamaya po. Tapos, ito naman guys, ito yung mga second to third week na ng papisa namin. Ayan guys, napakarami nila dito. So, siguro mga nasa 50 pieces sila dito, around 50 pieces. Kung hindi ako nagkakamali, and napakaingay ng mga manok. So, ayan, around mga 50 pieces sila dito guys. Ayan, walang nanay to, as you can see. Yung meron lang is yung ilaw, tsaka meron din silang rice hull tulad nung kanina. Pero ito wala silang nanay guys. Yung ilan dyan, ayan, may orange na cable tie. Yan yung mga palatandaan namin na anak nung aming Rema. Ayan, yung ilan is pinagsama-sama lang talaga namin kasi nga halos same lang sila ng week na napisa. Eto, nalagasan dito siguro ng mga around 5 pieces lang. So, ayan, hopefully talaga mag 90% tayo sa ating pabuhay ngayon. Wala masyadong mortality guys. So, sana 90% talaga mabuhay. Sa obserbasyon naman namin sa batch na to guys, ayan, ano na sila talaga. Naka-adapt na sila sa kanilang kulungan. Ayan. Ayan, meron sila mga ipa guys. So, kahapon din naglinis dito si Mister. Kasi naglalaba ako. Pero ayan, sin yung mga ilan sa mga sisiw namin dito sa aming brooder area. Marami nagtatanong nga pala kay Apollo kung kumusta na. Ito na nga pala yung kasama nila Apollo oh. Pero ito yung isa, Scarlet. Tapos ito yung isa naman dito na meron kaming stag din. Ayan, ito yung from Jensen. Ayan yung si Urza guys. Ayan, matangkad na rin. Malaki din na broadhen yan. Yun naman yung si Alita. Yung dampo namin. At ayan na nga pala si Apollo guys oh. Konting pasilip lang muna. Ayan si Apollo guys. Napakatangkad na lalaki nito. So, bukas guys, yan yung ating update. So, yun guys, napakita ko na sa inyo yung aming mga alaga na sisiw dito for first week ng January. So, ngayon naman guys, magpapainom na muna ako ng mga alaga namin. At the same time, papakita ko rin sa inyo yung mga iilan nga ba yung naglimlim na naman para siguro sa mga March breeding na yan. February pala, mga February katapusan. So, tingnan natin guys yung ilan kasi meron ding iba na nangingitlog. So, eto guys. Si Haruko guys, nangingitlog na naman siya. So, nandito si Yugo. 6 or 7 months pa kasi itong si Yugo. Tapos, ito si Haruko is pang 3 na ata niya to. Napapisa. So, ang nangyari kasi guys, isinayaan namin silang dalawa dito. And it turned out na nangitlog talaga siya. Pero hindi namin alam guys kung merong similya. Pero itatry lang namin. Kasi alam naman din namin na sila lang dalawa dito ni Yugo. So, kung meron mang sisiw, at least alam namin na ito siya pala is meron na siyang similya. Pero for single mating na muna. Ito, bumili kami ng napakaraming ipa. So, bale, 7 sako lang to. Ay, yung isa na gamit na namin doon. Ayun nga, nilinisan kahapon. 200 pesos ata. Kasi dito sa amin guys, per kilo na. Hindi ko alam sa inyo kung per sack ba. Kasi napapanood ko rin din sa mga ilan. Yung isang ganito is 10 pesos. Pero dito sa amin guys, per kilo ata na yung bentahan dito. So, ayan.
talagang napapabili kami or bumili na lang din talaga kami para sa aming mga sisiw. So, kapag malalaki naman is yung mga buhangin yung gamit namin guys. So, for sisiw, since doon nga sila sa brooder area or sa brooder na lalagyanan namin, is ito yung ginagamit namin para hindi masyadong mabigat. Yung isa dito guys, ayan, puputak-putak. Ikakaitlog niya lang, kaya maingay siya. Eto, 1, 2, 3, tapos 4, tapos 5, ayan, nangingitlog yung si Rema dyan. Pinatungan namin para hindi umalis. 5, 6, tapos meron doon 7, pang-8. Tapos yung isa guys is nasa loob, pang-9. Papainom na muna ako ng mga alaga namin. Dapat i-check natin always yung mga, ayan, papalitan ko na to. Tapos ito, papainumin ko rin to. Konti lang. Kailangan talaga guys, i-check natin kung meron pang tubig or kung kailangan na ba natin palitan. Ayan, kasi nauubos na. So, with yung sa brooder area, i-check ko yun guys para alagyan natin ng tubig. So, yun guys, kakatapos ko lang painumin lahat ng aming mga alaga. Tsaka yung mga patubigan ng aming mga sisiw. So, ma-share ko lang sa inyo ano nga ba yung importansya ng pagbibigay ng tubig. Kailangan namin i-monitor yung aming tubig dito sa amin kasi nga, kapag oras na nawalan sila ng tubig guys, lalo na yung mga dry feeding, yung mga sisiw, is prone sila sa mga sipon. Kasi nga, for example, nawala ng tubig, tapos agad-agad natin pinalitan ng tubig, which is nauuhaw sila since nga nagko-consume sila ng dry na food. So, even as nga, di ba, mga tao na, kapag kumakain tayo ng mga tuyo, or let's just say mga biscuit guys, medyo nakakatuyo siya ng lalamunan, kung saan kapag meron tayong tubig, talagang mapaparami tayong uminom. Yun naman din sa mga alaga nating sisiw, ganun din. Dry feeding din kasi usually kapag sisiw. So kapag nawala ng tubig tapos pinalitan agad, ayun, nagkakaroon ng problema. So ang ginagawa namin guys, kapag pinapalitan ng tubig, for example, natuyuan na talaga, is nilalagyan namin ng Premoxil. Na-share ko na rin yan sa inyo noon. Nilalagyan namin ng Premoxil para at least meron kaming prevention. So nasa inyo rin yan guys kung susubukan nyo o hindi. So yun yung ginagawa namin. Pero as much as possible guys, hindi namin sila pinapatuyuan or pinapawalan ng tubig kasi nga ayun, natatakot din kami na baka magkaroon ng sipon yung isa, and then at the same time ayun, magkaroon ng sipon yung isa tapos kumalat na kasi hindi din natin na-monitor yung mga sisiw, hindi natin tinitingnan yung kanilang sitwasyon. Yun yung pinaka-point namin guys kung bakit kami nagmo-monitor tapos pinapalitan din yung tubig. Ang pinakamaganda guys is yung fresh water talaga, pero ayun, meron kami mga prevention na ginagawa din dito. Tapos mga pamalit din sa mga vitamins, ng mga ganon, kasi ayan, wala namang mawawala kasi vitamins din naman yun. So, kaya ginagawa namin yun guys. And then, yun na nga, fresh water talaga guys. Kailangan bigyan natin sila ng ganon. So, ngayon guys, before ko i-close yung vlog namin, ito nakikita ko yung mga ilan namin mga alaga dito sa harapan ko kasi meron kaming puno ng langka dito sa amin. Nahuhulog kasi yung iba kasi nga hindi na namin din na aasikaso, medyo kasi matataas. Tapos, dalawa lang kami ng partner ko. Tapos, hindi na namin nalalagyan ng sako. Yung ibang nahuhulog dito is tinatadtad namin guys. Nilalagay ko doon sa part na mainit guys para at least kung hindi man nila maubos is matutuyo lang. So, hindi siya masyadong mangangamoy kasi nga, di ba, nabubulok naman yung langka. Yan, tatadtarin ko na muna yung mga ilang langka na nahulog. Kaya pala guys, meron akong pahabol dito na nangingitlog pala. Oh, ito yung isa. Dito pala siya nangingitlog kasi nagkakasalisi ito. Kaya ngayon nandyan siya. So, pang 10 ata to sa mga nangingitlog. Kasama ng mga naglilimlim for our late February and early March na mga papisa. Ayan guys. So, ito guys, oh, yung ilan ng mga nahuhulog. Tapos, ayan, may mga sira na. Kasi yung iba, parang kinain, ayan, oh, sa puno guys. Parang kinain ng mga langgam or ng mga ibon, ayan guys. Kaya, ang nangyayari, yung iba nahuhulog dito. Ito, dadalhin natin doon. So, meron pa nga mga pomelo guys. Ayan, binigay yan sa amin kasi nga medyo ano na, nalalanta na. So, kinakain din naman kasi yan ng manok. So, eto guys, doon natin tulo tatadtarin para, ayan, dito banda sa mainit guys. Eto. Ayan, dyan natin yan tatadtarin para kainin to ng manok. Teka lang. Ayan, para at least hindi nila maubos guys. Hindi siya anuhin ng baho. Ayan. So, ayan yung kakainin nila. Medyo maamoy na guys. Kasi hinog na talaga.
So ayan guys, all done na. Tapos ko na silang lahat. So dito banda sa may init ko yan nilalagay guys. Ayan. Para matapatan talaga ng araw guys. Tapos hindi mangamoy. Tapos yung mga insekto na maliliit hindi masyadong pumunta. Kaya dyan at least tuyo sila guys. Ayan po guys, yung mga manok namin kumakain sila doon. Ayan, kaya yan guys, talagang binibiyak namin or tinatadtad namin para at least makain naman din, hindi masayang. Kasi napakasayang guys kapag hinayaan lang namin na mabulok. So, ayan, kumakain sila ng langka kasi nga matamis-tamis din yan guys. Yun lang yung aming video for today. Thank you again for watching guys. Sana nag-enjoy kayo. Meron pala ako ipapakilala sa inyo, the newest member sa aming yard dito sa Inday Puypuy Yard or Backyard. So, eto guys. Siya ay si Gigi guys. So, sa mga nakakilala sa akin sa Facebook or yung account ko talaga sa Facebook, makikita niyo to siya always kasi pinupost ko siya. Ayan, okay. Okay. Ayan guys. Siya si Gigi. Si Maria Gianna G. Ayan guys. So, isa siyang Belgian. Ayan guys. Napaka-clingy niya kasi nga siguro baby pa siya. Pero ayan guys. Eto yung bago naming puppy dito. So, na-share ko ata ito nakaraan. Ay, malaki na siya ngayon. Okay. So, ayan guys. Thank you again for watching guys. Sana nag-enjoy kayo. And, ayan, we have our new member of the family. We have Gigi. So, ayan guys. Thank you again for watching. If you haven't subscribed guys, please subscribe. And then, kung gusto nyo guys na magkaroon kami ng channel ni Gigi alone, na kami lang dalawa. So, hindi naman yun alone kasi kaming dalawa. Or kami lang ni partner ako tsaka ni Gigi. Ayan, comment down below. And guys, thank you again for watching. Hope you like our video. And sana again nag-enjoy kayo. Peace out everybody. Goodbye!